Hi guys, we're off to the airport. Bale, hindi na kami kumuha ng Grab or what kasi mabilis naman kumuha ng taxi dito sa place namin. Tapos yun, bye! Daddy, say hi! Say hi! Daddy, dito din! Wow! Udah ke transport di tempat desa. Hi! We just landed! Ay, salamat datang. Ay, ganun! Nasa may... nagpapa-money exchange yung daddy ko sa ngayon dito ako. Tapos we're just waiting for our driver na pumunta. Just lang. What's up mga tropa? Now, nandito na kami sa room namin sa may hotel at 36. Ano siya? Malapit siya sa Uluwatu. Tapos, malapit din siya sa... Ano to? May mall kasi dito. Para siyang... Isang mall. Tapos... Ayun! Thank you ah. Discovery Mall. So, para siyang nasa... Ano? Hotel siya sa isang... Nasa loob siya ng mall. Tapos... Ano to? Basta may beach. Oo, yun. So, for today's vlog, first ever vlog, yay! What is inside my travel bag? Sige, daddy, tumaan ka. Kamahiya. Mag-hi ka na lang. Say hi. It's my father. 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 Okay. First is my pink pouch. Ang laman nito, mga essentials. Ay, hindi. Arte essentials. Ganon. Like, earrings. Kita ba siya? Sige, buksan ko. Wait lang. Ba't hindi buksan ang ziplock, no? Ayan. Yan, mga malalaking hoops, ganyan. Daming chimarote. Tapos, yung the rest, yung mga choker na wala lang plastic, ganun. Plastic. This one, ano ito eh, lalagyan na ito ng power bank ng tatay ko. Pero ito siya. Fish eye. Sunod, ang dami naman nahulog. Pati ba naman yun nahulog? Ito, earphones. Tapos, ito na yung makeup. Mga ano lang, from basic. Kylie eyeshadow palette. Maybelline na foundation and concealer. Mga brush na ano. Morphe MAC. Tapos, ay, ano ba yung nahulog? Morphe MAC, yun lang naman. Tapos, my favorite gum, Habababa. Yeah. Yung mga nakakilala sa akin, so you basically know ito yung favorite ko. Tapos may perfume, ito siya. Kasi ano, di ba sa immigration ata yun, bawal ang liquids na over 100 ml. Ay yung ano ko,
Beauty and something Chenemeret Poknat na na pabango is 175 ml. So, ginawa ko, nilipit ko siya dito. Ngayon talaga guys, kapag alam mo nang hindi pwede, that may second option. Tara! Tapos, may watch. And my go-to candies. Nabili ko siya sa Landers. Tikman natin isa. Ay, hindi. Ayoko na ito. Ay, ayoko na ito. Wait lang. Pili ko ang paborito ko. Blueberry. Hi, I'm back! Next is yung aking clear pouch. Kahit black siya. Clear kasi medyo kita mo yung inside. At tawag ko dito, ito talaga yung basic essentials mo. Basic essentials? Essentials mo to kapag, lalo na sa Bali, medyo what do you call this? Ano kasi to eh? Para bang Boracay, ganun. Okay. Open. First is my Biore na, tawag dito? Dati ano tawag? Hindi! Hindi! Ano yung kotse? Ayun, sunscreen! Ganyan. Pero diba, dahil oily yung mukha ko, di ano siya, di gano'n. The spray! Gano'n. Next is my contact lens. Yan. Marami kasi akong dala lagi na iba-ibang kulay. By the way guys, i-recommend ko lang yung shop na Gwishop, Gwishop. Meron siya sa Shopee, meron din siya sa Facebook. Ang gaganda ng contact lens nila. And yung grado ko is 350 pala. Ano yun? Tapos ito, EO na dropper. Tapos, always, for feminine wash, feminine uses, ito. I bought this at Landers na mga 60 pesos. Hindi ko lang sure. Tapos, Biore na sunscreen. Ito naman, gel type. Gel type siya. Tapos ito, Beach Hub na 100+++ SPF. Next is Sanrio and my sanitary napkin. Syempre, kasi hindi mo alam. Nung iniwan ka nga yan, hindi mo alam. Next is my Sunkist. Ano, kita ba siya? Yan. Sunkist na ano siya. Ano to? Ay, baliktad na naman. From Bath Junkies. Ano siya sunscreen din. Pero ang kulang sa kanya is gel siya. Hindi, parang sobrang transparent eh. Kasi may ibang gel na parang siyang tubig. Yan. So, walang heavy something sa mukha niyo. Unlike sa ibang sunscreen. Yuck! Anyway, next. Para syempre, Daddy! Para syempre, diba, moisturize yung skin nyo all the way. Daddy! Tigas ng utak mo ito. Yan. From that and Body Works, binigay na to sa akin ng birthday ko. Sea Island. Sobrang bango niya, guys. Yan. Bango. And next is my Celatec facial mist. Lalo na kapag alam mong dry na. Hindi, ito. Facial mist para say hi, Daddy. Hi. Hindi kami magkatabi ng tatay ko ngayon. Ito. Vaseline. Siyempre, para sa ang boss. Ito. Dito sa lips or sa kunyari. Nakita nyo to? Yan, yung mga rough parts na yan. Pwede nyo i-rub yan ng Vaseline every day or every night. Tapos makita nyo yung difference. And of course, last but not least, my tissue. Facial tissue lagi, guys. Lalo na kapag magbubura kayo ng makeup sa mukha. Kasi, medyo wala. Parang syempre di kayo magka-pimple, diba? Low, sour pimple ka. Ano yun? Next, ano ba naman bag ko? Ito. Ito siya, case siya ng shades na hiniram ko. Ito, I got this from Andre, my friend. Yeah!
Pangit ko, no? Next is to. Galing lang to sa sa bahay. Ating aura lang. Tamang aura lang. Next is, wala yung glasses ko. Yan. Tapos, from Andre. Sponsored ako Andre de Castro. Yan. Oh. Sobrang okay. Tapos, dahil ayokong ma-hassle sa pagdala ng maraming case. Ito, case ko siya dati. Nabili ko yung shades na to sa may SM Masinag. Tapos, it comes up with this. Tapos, ano ba naman ang bag ko? Dahil sikat ang Avengers Infinity War. Avengers. Ano siya? Power bank. Tapos yan. Ito yung... Ano pa ba? Wala na naman yung bag ko, I think. Aqua water. Binigay ito ng driver namin kanina. Ano pangalan niya? Can't remember. And of course, dinadala ko yung wallet ko. Let's see what's inside my wallet. What's inside my wallet? Yan. Sobrang funny kasi makikita niyo agad ko kanina yung wallet to. Akin yan. May card ng SB. Beep card. Daddy, yung senior citizen card mo nasa akin. Kanina, di ba, nung bumili ako? Yan. Ito yung daddy ko. Cute na. Mukha siyang hatog. Tapos, medyas. Ang weird no, nilagay ako ng medyas sa bag. Kasi tuwing nasa airplane ako or kunyari nasa car, tapos bigla akong nilamig. Kailangan ko talaga ng socks, million socks. Kasi, it's either magkaka-holds ako or magkaka-pump ako. Tapos, ito, lalagyan na ng cord ng GoPro ko. Actually, dala ko yung GoPro ko sa handbag ko, pero that's what I'm using now for the shoes. Diba? So, wala naman yung bag ko, guys. I got this from Victoria's Secret na pink bag. Dumi, no? So,